Morning guys. Ano guys, yung kasama namin guys, nag-exercise. Ito na guys, nag-exercise na guys. Kasi uuwi na yan sa probinsya. Nagpapalakas ba? Back na yun guys. Grabe. Kasi kumpo ka guys oh. Sarap oh. Tinatawag kayo na balance. Balance. Grabe guys. Kumpo master guys oh. Ang kiking. Andiyan tayo guys. Oh, ano ba? Lugo nito guys. Ano dapat yun? Guys, ito yung proper na pagbubuhat guys. Hindi ba? Hindi naman yung sama isang araw na kan. Ang bilis time naman yun eh. Sabi ng shoulder. Dalabata na. Sarap pa pawis. Kumagaya na rin siya Manolo. Sulido na pawid yun. Mag-jogging ang yung Bulacan. Ay ta. Ayaw ko di ka manuyo niyan. Pero doon dati yung sumasali pa ako sa Olympic. Sibukol! Hello, mga madlang people! Ito kami, mga people pa rin. Hello to my vlog. Vlog is to my. Ano to? Ay, guys! Welcome to my guys. Alis ka to, Roy. Hello to my vlog. Ang vlog to my. Ano? Ah. Oy! Hi! Ay, bubuti ako dito para makita ko sa vlog na ano. Ayaw ko rin dyan. Pagkano views niya? Mukha niya to. Siguro ang views niyo, di bababa sa bababa. Wala, lakas nun. Lakas talaga yun. Wala. Yan si Arshaga. Wala na yan itlog, kaya wala yan kung hindi na yung magkakalos-los. Yan, lakas yan. Bakla na lang nakikinabang dyan. What the fuck? Pinag-aagawan yan. Ito naman yung araw namin. Laki na ng katawan. Dati yan. Nakabawi-bawi yun. Tumaba-taba. Sira na natin oh. Nakaharang pala. Wala naka-video. Oh, sorry. Naka-video yan. Naka-live yan. Naka-air yan. Sasaguan. Silent time. Lakas ba? Ay ka. Kasi yun, 1 kilos. Hindi. Ilan? Siguro hindi yan bababa sa 2 kilo. Sinapit mo. Buong ka talaga na eh.
La. Nabidyan natin yung itlog mo katapos mo magbuhat ko nag-comba. Nag-improve. Naka-live yan. Nakakuha niyan. Hindi pa nabigyan ng locker? Ito mga kasama ko guys, pamalakasan yan. Sumasali ito dati sa Olympic. Magbablog ko na si Ron. Ano dyan? Pero yung nakaraan, biglang pitik din Olympic. Ito guys, yan po yung may-ari ng vlog.